Pupo mo na ang lahat. ng tama, mga kapatid, marami ang ayaw sa iyo at marami ang nagnanais sa iyong pagbagsap ng iyong kapahamakan. Mga kapatid, tayo na naman ay biyernes araw ng ating pagpapasalamat, araw ng ating pagbibigay parangal sa ating mahal na puon dahil sa Kanyang sobrang pagmamahal para sa atin kahit paman na tayo ay hindi deserve sa Kanyang pagmamahal, mga kapatid. Alalahanin din natin, mga kapatid, na sa araw na ito tayo rin ay inanyayahan ng ating simbahan na mag-ayuno. Iwas-iwas sa taba, sa karne, sa, pagas, sa paggastos ng labis-labis. Wala mo ng thanks God it's Friday. Pero honestly, tuwing biyernes, TGIF talaga mga kapatid. Dahil sa ating mahal na poon, ang nagkatawang taong pagmamahal ng Diyos para sa kanyang mga nilika, para sa buong sangkatauhan. Ang ating Panginoon mga kapatid ay malapit sa mga makatarungan, sa mga taong nalulumbay dahil sa kanilang patuloy ng pagawa ng kung ano ang makatarungan. Yan ang ninanais na ipaabot at ipaalala sa atin mga kapatid sa ating mga pagbasa ngayon. Sabi sa ating salmo, kung ang makatarungan ay umiiyak, humihingi ng tulong, narinig sila ng Panginoon at sa kanilang pagdadalamhati, sila ay hahanguin. Nang Diyos. Sa ating Ibanghelyo na mula sa Ibanghelyo ayon kay San Juan, narinig natin kung paanong marami ang nagnanais na patayin ang ating mahal na poon mga kapatid dahil sampal siya sa kanila. Ang pagiging makatarungan ng ating mahal na puon ay sumisiwalat sa kasamaan ng mga nagkukunwaring banal. Pero kahit paman, hindi siya natatakot sa banta ng kanyang buhay, mga kapatid. Sekreto man siyang pumaroon sa Jerusalem para sa isang mahalagang kapyestahan ang kapyestahan ng tabernakulo o kapyestahan ng mga tulda o ang sukot. Pero pagdating niya doon, walang takot naman siyang nagbabahagi sa mabuting balita. Ang mga Hudyo, mga kapatid, ay merong tatlong mahalagang kapyestahan na kung saan sila ay inaanyayahang pumunta sa templo ng Jerusalem. Bukod dito sa kapiestahan ng mga tulda, ang dalawa pa ay yung tinatawag na Passover Feast at ang Pentecostes, mga kapatid, 50 days pagkatapos ng Passover. At dito sa kapiestahan ng mga tabernakulo, bilang isang tapat na hudyo, ang ating mahal na puon ay nagpunta. At dahil nakita niya ang pangangailangan na marinig ng mga Hudyo ang mabuting balita ng Panginoong Diyos Ama, ang pagmamahal ng Panginoong Diyos para sa kanila. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na ipamalita ang pagmamahal ng Diyos para sa kanila. Mga kapatid, gaya ng ating mahal na poon, tayo ay tinawag ng ating Panginoong Diyos Ama para ipamalita ang magandang balita ng pagmamahal ng Diyos para sa lahat lalo na sa mga nauuhaw sa pagmamahal ng Diyos sa gitna ng mga paghihirap na nararanasan ng ating mga kapatid kailangan nilang mapaalalahanan na sila ay sobrang minamahal ng ating Panginoong Diyos para maisabuhay natin ang ating misyon mga kapatid kailangan din natin ng lakas na makukuha lamang natin in our knowledge sa ating pagkakaalam na tayo ay pinadala ng Panginoong Diyos na tayo ay nandito para iparamdam natin ang pagmamahal ng Diyos para sa mga kapatid nating nangangapa sa kadiliman ng pagkakasala, sa kadiliman ng kanilang kahirapan. At mga kapatid, hindi ito magugustuhan ng mga taong nakakabenepisyo sa paghihirap ng iba. Ayaw nilang mabago ang sistemang naging impyerno para sa marami nating mga kapatid kasi natatakot sila, mga kapatid, na mawawala ang kanilang kayamanan, ang kanilang impluensya, ang kanilang kapangyarihan. Pero mga kapatid, huwag kayong matakot. Kayo ay pinadala ng Panginoong Diyos para ipamalita ang kanyang pagmamahal para sa lahat sa pagpatuloy natin sa ating banal na Eucharistia, mga kapatid. Ipagdasal natin ang ating mga kapatid na mga OFW na lumika sa ating bayan. Pumiling maging malayo sa kanilang mga pamilya para sa kanilang pagnanais na mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Para rin sa ating mga kababaihan, na mga kapatid, na patuloy na nakakaranas ng diskriminasyon at lalo na ang mga naging biktima ng pang-aabuso. At para sa ating mga kapatid na lumalaban at tumutulong sa mga biktima ng pang-aabuso, ang mga human rights workers and development workers na nakakaranas din mismo ng patuloy na panggigipit, harassment, at ano pang mga uring karahasan dahil sa kanilang pagnanais na manindigan sa kung ano ang tama. Ipagdasal natin sila mga kapatid na hari nawa sila ay patuloy na gabayan, protektahan at bigyan ng lakas ng ating mahal na puong Jesus Nazareno na magpatuloy sa kanilang napaka misyon sa pagtatayo ng makatarungan at mapayapang kaharian ng Diyos. Harinawa. nawa.